Florian. Ngayon ituturo ko sa inyo ang mga paraan upang maayos ang ating cellphone bago natin i-echapwera. Unang-una ay subukang i-power on ang ating device up to 30 seconds or more. Pag hindi ito gumana, subukan naman itong i-charge up to 5 minutes. Subukang i-restart kasabay ng pag-charge upang malaman baka ang battery natin ay sobrang na-drain lamang. Pag hindi pa rin gumana, subukang tingnan ng power button baka na-stuck ito sa loob. Dahilan kaya hindi ito mag-load. Upang maayos, subukang itaktak ang power button upang lumuwag ito dahilan sa pagkakaipit. Pag hindi pa rin gumana ay subukang i-testing ang charger, baka ito ay sira. Kapag hindi ito gumana sa ibang devices, subukang palitan ng wall adapter or power cable. At kung kahit naman pinalitan mo na ng bagong charger, ayaw pa rin mag-turn on, subukang linisin ang charger socket. Baka kasi may dumi sa loob na nakatrap sa iyong charger socket sa device. Sa paglilinis, kumuha ng manipis na bagay, pwedeng plastic cardboard at kupitin ng kasya dito. Ingatang mabuti na hindi mo nasira ang mga pin sa loob habang ginagawa ang proseso dahil maaari hindi ka na makacharge. Kapag hindi pa rin ito gumana, ay subukan ang power cycle o ang ibig sabihin tanggalin ang battery. Maaari na drain ng lubusan ng iyong battery kaya ayaw mag-load. Sa pamamagitan nito, mas malaki ang tsansa na mag-reoperate ang battery life mo. Kapag hindi pa rin ito gumana, mas sinirekomenda ko kayong ipakonsulta ito sa technician upang mas masuri kung battery ba ang sira sa motherboard or kailangan itong palitan ang LCD mismo. Maraming salamat sa panonood. Sana natulungan ko kayo.